Hello, good morning. Punta kami sa Nami. Punta kami mag-breakfast. Punta na kami sa Nami. Nami. Hello. Pabalik tayo sa yung galingan natin. Hello. Good morning. Hello, good morning. Many hours later. Ito na kami. Sakay kami ng ferry. Napuntang Nami Island. Lunch muna kami bago pumunta doon. Napasakay na kami sa ferry. Ticket. Yay! Nami narap. Pasok na. May nakita kang artista. Philippine? Philippine? Yeah. Philippine? Kakagulat kaya. Uy, kasi nakita ko si ano. On our way. Ah! Inat. Tatay. Dito kayo magpapit. Wala kang tatay. Okay, lingon. 1, 2, lingon. Wala pa nga eh. Okay. Yung eh. Sa labas na lang tayo para makita natin yung ito na kami. We're here. Saan gurilya pa? Wala, iniwan ko. Pagod na ako. Nami, baby. Nami, baby. Spring, pero maaga pa eh. White pa yung kuha pa ng bulaklak. Ha? Init! So hot.
Bakit yung punong diretso? Hindi yan yun. Sa gitna yun. Paano naman, hindi ka naman tayo kapatid. Marami ito diretso yung puno. Paano nyo nalaman nyo? Ay! Wala nagawa eh. Ay. Gusto ko rin mag-bike. Eh, may dalawa, Auntie Jai. Dalawa tayo. Tara. Sa ano? Ay, dalawa sa akin pero isa lang. Pwede mo kang ewan, mabigat yun, Ting. Lalaki yung Ganda. Magre-rent kami ng bike para hindi kami mahirapan maglakad. Grabe, ang sakit na na pa ako. Boots pa more. bahay niya ano? Ahas. Yung mga bikes, nakapila pa si Papa para lemon dito. magbayad. So, babalik na kami ngayon sa kabila, sa main island. Bye! Ito na kami. Hanapin ko lang namin. Tamang upo lang, pangapagod na. Pinaantok pa yan. Kabalik na ulit kami. Ang maga kami matutulog ata. Kasi bukas punta kami sa Gyeongbokgung ulit para mag-honey. So yan, busy sila. Bukas na lang ulit. Bye!